your eyes and wish. Video. Nag-bless ka ngayon. Ay, nag-bless ka. Ay, nag-bless ka. Daw, cellphone mo. Cellphone mo na eh. Kami nag-late ng bless. Oh, Krishna. Video dyan. Video ko lang. I-play ko lang dyan kasi. Pero niya. Ayan o. Pero? Sino na itay? Kasi para labas. Kami lang. Butang. Wala ka din po. Ning grabe na? Insert na lang siya. Sige, insert lang eh. Okay. Ada din. Pa-picture tayo na tayo isa. Wow. Nanti dia bukir. Tahun ni saya dong saya jai. Happy birthday! Ay, ito na madara. Ano ba kanta? Hindi ba naman po? Pangate. Sino? Lead of the prayer. Salamat kami sa mga blessing, nag-aabot, kapay-pang, kapay-pang, malibangan mo, isang kang ibangot sa ilagot. Kapay-pang, magalungkad, ang galing yung pagdain, sa pamilya, yung pinapunta sa inyo. Yung amon kinuha, may namon nila sa langit pinayaw ng ngalan. Pabot sa amon yung na ito, pa'y pumunti, ito ka silikat pa. Magimaya ka maya po sa siya kimaya na say niya tayo ko lang sa babae ng tarang niya tayo ko na kumasimutan niyo sa ito. Sana sa may sana. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy Record mo? Record na? Record mo?
ikaw na? Kailang! Okay lang naman kulang. Sir na Close your eyes and whisk. Kailangan ko naman bago magbata. Okay, Ano ba nyo? Ibig naman ba?